Good morning nga pala. Ngayong araw ay uuwi tayo ngayon sa Pangasinan. Martes, madaling araw. Oras na ba ngayon? 45 to 45 ng madaling araw ng Martes. December 30 na pala. 2025. Yung UBR natin wala. Nag-bus. Kaya mag-isa lang ako, samahan nyo akong sa aking biyahe. Let's go! Ayun, okay na yung setup siguro natin. Medyo malayo-layo yung biyahe. So, tara. Alis na tayo. Biyaheng Pangasinan na tayo. Bali, nagugutom pa tayo. Hindi pa tayo kumain kaninang gabi. Kaya pag may makita tayong parisan dyan o kahit karinderya, kain muna tayo bago tayo dumiretso sa biyahe. Approaching Monumento na tayo. Monumento. Kanan tayo dito. Kanan tayo. Daanan natin yung Valenzuela, Marilao, Bukawi, Bulacan. Yan yung mga madadaanan natin. So, diretso lang tayo dito at isang oras yung layo nito bago tayo makarating sa Balagtas. Nandito na tayo sa Gapan, bayan ng Gapan, sa Walter Mart. Siguro mga 3 oras pa bago tayo makarating sa Umingan, kung saan ay yung bayan namin. So ayun, nandito tayo sa Jollibee. Bypass ng Cabanatuan at Jollibee, Cabanatuan at Talavera. Pahinga muna tayo dito, antayin nating lumiwanag para bago tayo alis. Ang labas ko nito, boundary ng Cabanatuan at boundary ng Talavera. Antayin natin yun. Guys, ito na yung lumang tulay ng Cabanatuan. Diyan sa baba, sementeryo. Kaya inantay kong lumiwanag muna kasi natatakot ako dito eh. Madilim, masyadong madilim, walang kailaw-ilaw. Kaya pinaliwanag ko muna bago tayo umalis doon sa may Jollibee papasok dito. Sabagay, ang labas naman na natin dito is boundary na ng Talavera at boundary ng Cabanatuan. May kalabaw. Lumiliwanag na, alas 6 na, 6:05 ng umaga. Bali, bagalan lang natin yung takbo kasi masyadong malamig yung simoy ng hangin dito. Nagmumoys yung tawag dito, visor ko. Malamig ang simoy ng hangin. Siguro mga 2 oras pa bago tayo makarating sa bayan namin. Mamaya na lang ulit guys. Ito na yung sinasabi kong boundary ng Talavera at boundary ng Cabanatuan. Ito, pupuntang na to, San Jose, Isabela. Doon sa likod naman, papuntang Maynila. Dito tayo sa Muñoz.
Grabe. Napakaganda naman dito. Daming mga puno. Ito yung estila ng Muñoz, ang linis. Highway pa lang, malinis na. Grabe oh. So, sa boundary ng Nueva Ecija at Pangasinan. Ayan oh. Sa kabila niyan, Pangasinan na. Dito sa likod, Nueva Ecija. Grabe oh. Lunti ang paligid, lunti ang bundok. Ayan, tara na. Lapit na tayo dito sa bahay namin. Ayan yung plaza namin oh. May nakalagay na I love Umingan. Tapos na yung pailaw nila dito nung nakaraang buwan ata yun na nag-open. O nung first week ng December. Kalimutan ko na. Pero sayang, hindi ako nakaabot. December 4 ata yun. Tapos withdraw muna. Withdraw muna tayo bago tayo bumalik doon.